Baka usap po natin si Mr. Mariel Calim. Siya po yung seaman na nagreklamo at nahuli niya sa akto si Mrs. unfortunately at yung supposed to be na kalaguyo ni Mrs. Yung lalaki po is inaano niya na driver ng sasakyan namin. Ano po si Rafi, yung kasambahay po namin. Kasi kita niya mismo eh. Lagi doon yung lalaki. Pwede po siya makapag-testify na meron silang dalawa. Sir, po, pag nagdemanda sa korte, tatayo po kayo, sir. Salamat po, Sir Rafi. After po ninyong ma-ere kay Sir Rafi, nagkaroon po ba kayo ng pag-uusap mag-asawa? Meron kaming usapan pero hindi kami magkasundo po talaga. Kaya po naabot po sa ganitong sitwasyon yung mga nangyari sa amin. Nagkabaranggaya na po. Marami na pong sitwasyon na hindi maganda. Tsaka hanggang sa umabot po dito kay Sir Idol Rafi yung paghingi ko po ng tulong. Nalaman ko po yan simula nasa barko pa po ako. And then that time, maraming haka-haka na i-forward po sa akin ng mga informations regarding po sa kanilang dalawa, na switch sila. Hanggang sa nahuli ko po doon sa may condo po na, ayun nga po, na silang dalawa po. Dati na po silang may issue at naabutan ko pa po mismo doon sa condo ng sa Manila po. Sa tingin mo, sir, gaano katagal yung relationship nila na sinasabi mo po? Base sa mga action po nila, hindi lang po isang taon po yan eh. More than po. Patuloy pa rin po na nagkikita ang dalawa na ibig sabihin is matagal na po silang may relasyon. Kinausap po ako ng kasambahay po namin na ayun nga po na mayroon po silang dalawang relasyon. At saka han nga po yung tawagan po nila, ma'am. Chef, masakit po sa akin na naririnig ko mismo doon sa kasambahay po namin, nagkikweto, lahat-lahat po na nangyayari. Doon po, naganap sa bahay po. Sir, sa tingin mo, ano kayo yung dahilan kung bakit ginawa ito ni ma'am? Kasi po, sa style po kasi ng misis ko, dati pa po, is gala po talaga yan. Tsaka, mahilig po mag-explore. Nature lovers, or mahilig lang mag-explore po. Pinipigilan ko po talaga na umalis-alis siya. Pero palihim pa rin pong umalis. Siguro po, nasilaw po sa pera. O kaya hanggat wala po ako, kulang siguro sa communication namin. Dahil lagi po ako naalis, ma'am eh. Babar ko isang taon, 10 months, 11 months, more than pa po. Siguro po nakita ng misis ko doon sa lalaki na mas maalaga siguro yung lalaki po doon sa kanya. Lagi po niyang kasama. Doon po siguro nahulog. Opo. Paano po ba kayo nagkakilala ni Ma'am Disney? Paano kayo na-fall sa kanya? Sa simula pa lang po kasi, ako po yung nagsisimula sa utility doon sa PTC po. Doon ko po nakilala yung misis ko. Siya po yung isang accounting po noon. Hanggang sa nagka-developan po kami, ganyan, legally, o kain sa ganito. Hanggang sa nagka-palooban ng loob, hanggang sa aksidente na ano nga siya. So, pinanagutan ko po kasi ayaw ko pong mangyari din po sa kanya katulad po sa mga kapatid niya. Na lahat ng sweldo ko po, ma'am, 100%, binigay ko para wala po siyang maisumbat sa akin. Pero ikaw, sir, kumbaga minahal mo naman po siya. Yung dati po, minahal ko po yan siya. So, aminin ko po. Pero sa ngayon, hanggang sa patagal po ng patagal, sa wala nakikita na. Ko pong progress po, kahit nasa lugar po namin siya, na sa bahay po namin, na makikita mo na masyado siyang mapagmataas, feeling mayaman, na hindi mo mautusan akong ganito. Basta lahat ng gusto niya, kailangan sundin. Pero dati, hanggang sa paunti-unti, hanggang na punta po dito, na may lalaki na ganyan. Ganun ba ang ugali niya po dati nung nakilala niyo? Opo, opo. Tiniis ko lang po yan kasi may first baby namin. Sa akin po, gusto ko po magsimula uli. Ibangon ko po yung sarili ko na sobrang lugmok po ako yung buhay ko po, isipan ko, parang down na down ako. Parang wala na akong maiharap sa iba. Gusto ko kung maano na po ito, matapos na, gusto kong bumangon uli. Kasi the way na magkasama kami, parang nalulockdown ako eh. Lagi po ako niyang dinadown. Lagi po ako sinasabi na bobo daw mga lahi namin. Sa side ko, mga bobo kayo, mga ganon. Siyempre ako po, nasasaktan din po. Siyempre, mga side ko, wala naman po kinalaman sa away namin. Tsaka lalaki po ako eh. So, gusto ko po matuldukan na rin po yung namin. Na kung gusto mo ng ganito, pakawalan kita. Itatayo ko rin yung sarili ko. Kasi masyado mo na akong dinidiin niya po ako masyado po sa mga lahat-lahat ng mga sinasabi niya. Sir, sa part nyo po, so mas pipiliin yung ayusin na dito lahat sa barangay. Kumbaga,
si ma'am at saka kayo ay kumbaga tutuldukan na dito, wala nang tutuldukan na po, wala, hindi nahahantong sa punto na magfa-file pa tayo ng kaso. Sa kaso po ay hindi ko lang po maano ma'am kung may hustisya po talaga, kasi yung sa naramdaman ko, nahuli ko po sila doon, medyo masakit po talaga sa akin. Lagi po niya dinideny. Yung lalaki na yon is matagal niya ng karelasyon. Before you say that, proof it. Kung gusto mo mag-file ng case, sabi ko sa'yo, hinahaman kita mag-file ka right away. Malinaw ang batas, adultery is, nakita mo bang nakapatong? O kung may another proof pa, kung sinanay, sa'yo ilabas mo, is it, ano siya, employee ko ba siya? May contract kami or what? Kung matagal sinasabi mo sa sasakyan may nangyari, where is your proof? Huwag pa purong ano, parang inisip mo, puro sarili mo lang. Okay. Hindi mo inisip in the future yung mga bata. True. Ngayon, sabi nila, Tulfo, sinichock nila yung video. Yung mga previous na yaya ko, ma'am, pinalayas ng nanay niya. Even kami, pinalayas ng nanay niya. So ngayon, hindi, ma'am, kasi, ma'am, dahil sa mama nito, ma'am, niya po. Nakatira po yan sa amin. Ugali niya, ma'am, papasok ng bahay dun sa magulang ko. Dire-diretso. Tapos uwi, alas dos. No, it's alas not true. Onse. It's not aalas, true po. Aalis po ng umaga, alas 4. Actually, ma'am, wala araw. Silang tauhan na tumatagal sa kanila. Asawa. Even yung business nila hanggang ngayon, wala yung hindi restaurant. Talaga. Gawa nang sa tauhan nila, may problema po, yung mama niya. Pati yung ano po, yung... Tumitira po yan. Nangahalungkat po ng mga gamit niya ng ano ko, magulang ko. Yung ugali niya, ma'am, hindi talaga ano... Hindi na dapat balikan pa eh. May na-invest kasi kami, dalawang property. Actually, yung una po, nasa Locos na subdivision, tatlong lupa po yun. Ang nag-down talaga nun is papa niya. Kami na lang nagtuloy. And then pangalawa is dalawang the Antel po. Napansin niyo po, the Antel Grand Village po is one of the top, number one village dun sa Cavite. It's a high-end village. And then pangalawa po is the Anyana, Antel Developer din siya. Pangatlo, may sasakyan kami. And then may condo kami. Ang tanong ko lang, ma'am, bakit niya akong kine-question? Kung hindi ko siya tinutulungan, pinira ko na lang sana eh, di ba? Meron po ako dito. And then sana, ano, makikita niya eh. Makikita niya. And then ngayon, ma'am, kasi nasabi niya po yung ibang lugar, na-explain na po sa manager ko, pwede niyo pong tawagan sana. Talagang kasi, ano ma'am, hawak ko lahat ng developer. I can go Luzon, Visayas, Mindanao. Nakausap mga ko na farm, po yung mga lahat manager po. Niya. Dito to po yan. No, I can prove to you that one. So ikaw ma'am, tatanungin ko, if ever lang naman na itong si sir ay makipag-settle ngayon at hindi na itutuloy ang kaso, ano ba? Sa akin, reaction ko, it's my prayer, no, na even me, ako, hirap ako magkaso. Nakaproseso na ako lahat-lahat, cybercrime lahat. Kita niya yung effort ko, pero pinigil ko lang because of my kids. Ayoko naman, time will come na. May edad, may isip sila, ma'am, matatalino sila. Pag magsesearch nga sila sa name ko, yun yung lalabas. Actually, hindi ako na-offend na tinulpo ako. Actually, naging proud po ako sa self ko kasi naging strong ako eh. Paano ko sila i-handle? Even yung mga bashers, wala akong pakialam sa kanila. Because hindi naman sila bumubuhay sa akin. Then I know the truth. Kasi ma'am, I have a choice na ibibigay ko na sa kanya anak ko eh. Kasi mayaman yan sila, ma'am. I-check niyo po yung bahay nila, mayaman. Yung background nila, ma'am. Onboard pa yung papa niya. Hawak ko yung barko ng papa niya before. Alam ko yung mga negosyo nila. Alam mo, wala akong problema sa finances eh. I can tell you that. Pero yung pag-uutak mo na very immature na immature. You think about magsama yourself na lang only. Totoo. You think about yourself. Lahat ma'am, nakalista yan. Puro kulang nga siya, wala. Ngayon, ginastos ko. May choice ako na ibigay sa kanya bata para hindi ako mahirapan. Mas pinili ko i-survive yung mga anak ko. Kaya pala, nagkumuha po siya ng single. Ngayon, malaya po siya. Yung lalaki ba na yon ay totoo bang may relasyon po kayo? No po, ma'am. We don't have relationship po. Mayroon. Kasi that time, ma'am, lumipat ako. Actually, inano ko yung mga gamit ko po. Wala siya. Nag-away kami nung 11, parang nangyari 10. Ilabas mo yung cellphone mo. Ah. Dinuro-duro mo ako. Lumabas ako eh. Nag-escape ako, ma'am. Pumunta ako sa rooftop. No. Kasi nangitim na, nagdilim na yung ano niya. Hindi ko yun na-report. Kasi nga, baka lang... Nadala lang siya din ng 11 na nangyari. Sinaktan mo rin ako. 2019, sinaktan mo rin ako. No, it's true. Ako nga yung sinaktan mo. No, Dad. Nakita ng mga bata. Bakit no. mo ako sinaktan? Kumuha ka pa ng blame. Ikaw alam mo sa sarili tapos, mo. Tapos, binibidyoan ko pa po. Sabi, delete mo yan. Kundi magwawala ako dito. No, it's not true. It's not true. Ah, kita mo? It's not true. Actually, ma'am, tingnan mo po yung katawan niya sa katawan ko. Eh, siyempre nagbabago po ako. You can check po kung may record ako sa mga physical abuse. It's not. Even ni isang record, wala ako. Lusad kami nung March kasi makipag-iwalay siya. Anong ginawa ko, ma'am? Ninakaw ko siya kasi may bodyguard kasi yan lagi, ma'am eh. May bodyguard yan siya, may sasakyan. Dalawa pa yan, convoy. And then ngayon, dinakaw ko talaga siya. Sinasabi niya, nag-commute lang daw siya, ganito, ganyan. Pero dinakaw ko siya, naging okay kami. No. It's impossible. 100% nag-extra po ako sa kanya sa barko. No, it's impossible. So regarding ma'am sa sustento, sir,
Kailan siya huling nagpala? February po. Ay no, March wala po, na pong February. Po wala March. Na pong February. May March po. Wala February. Po ma'am. I can check to you sa bangko ko po kung sino nag-withdraw. Meron po ako rito. Through kung allotment slip nag-withdraw? Po. Sa kanya no. Po pumasok. Witness po ako ngayon. May witness po kayo yung si Yaya. Yung kasuapo, Yaya po. Ma'am, siya po makakapagsabi lahat. No, I can't prove that one. I can't prove that one. So ma'am, kayo po yung sinasabing Yaya ni Ma'am Disney and then ni Sir Mariel. So ano po ba ang nasasabi nyo doon na kayo daw po ang testigo ni Sir Mariel na itong si Ma'am Disney ay meron daw iba na lalaki? Totoo po yon. Hindi naman po ako nagkulang ng paalala kay Disney. Sinabi ko sa kanya. Hindi ko sa employee. Sinabi ko. I can't prove that one. Binayaran ka siguro na yun. Actually, na pwede Disney, ka pinangalala po mahirap na hindi ko kailangan. Nay, I have proof po na galit po siya sa akin. Okay, may proof ako na galit siya sa akin. Ngayon po, laging ano niya, ano ko lang siya, parang hindi ko siya stay in. Natutulog ka ba sa bahay? Yes or no? Natulog ako. Ilang beses? Parang dalawa, tatlo lang. Oo, andoon si Rolly. Ikaw na, ipag-isipan mo. Ayaw kong madamay ka, no? Ipag-isipan ko to. Ayaw kong madamay ka, pero siguro madadamay din siya sa kaso. Buo ang desisyon ko. Ito na lang sasabihin ko sa iyo, Disney. Kita niyo mo kung gaano kaano niyan. Masyadong defensive. Ito sasabihin ko sa iyo, Disney. Pinaninindigan mo na driver mo lang si Rolly. Kung driver mo lang siya, kung malinis ang konsensya mo at wala kang ginagawang masama, bakit kasama ba sa trabaho ng driver ang paglabahin mo ng mga panting may mga dugo-dugo pa? At ang tawagan niyo, han? Nasaan yung proof mo? Hindi ko kailangan ng proof. Nakikita ng dalawa kong mata dahil wala akong cellphone. Hindi kita nakakausap kasi ako hindi ako hiling nakakausap. Nung time na umalis si Mariel, nag-report, minuto lang dumating si Rolly. Bakit naandito yan? Ang sagot ni Rolly sa akin, pinapupunta mo daw, tinawagan mo ng tinawagan. Proof mo na, mahirap magsinungaling nun, matanda ka. Ayaw kong tumatol sa'yo. Alam ko, matanda na ako. Ayaw kong tumatol sa'yo kasi actually nangangailangan yan siya. Umaharap ako sa squatter. Hindi ako yan sa squatter. Pero, she is capable na babayaran, no? Dahil nagpaalala na ako sa iyo. So, as sinabi ko sa iyo, so, ano po kayo nasaksihan niyo, ma'am, na sinasabi niyo itong si Sir Rolly ay pumupunta kayo? Araw-araw po, mula po nang nag-start ako sa kanila, February 2, araw-araw siya nandoon, magkakasabay kami kumakain, almusal. So, nakita niyo po ba na may some, parang kumbaga, nag-holding hands? May ganoong excitement? Naglalambingan po sila sa sala. Anong klase na video po sila, oh. Ay, alam mo na, ayaw akong magkasala kasi matanda ka na. May respeto ako sa'yo kasi actually on-call ko lang siya eh. Isipin mo yung pinagagawa ko lang siya, no? Lagi ako doon. You're capable na mabayaran. I know that. Hindi ako binayaran. Mamatay man, oh. Kahit piso. Yung mga anak mo, tatanggap kay Marie. Trabaho. No, ayaw ko. Huwag ako na. Parang Bible pa inaano mo. Akong makakasuhan din kita. Sorry. Hindi ako natatakot kasuhan mo ako. Anong kaso ko? Anong ikakaso mo sa akin? Harap-harapan, ginagawaan mo ako ng kasinungalingan sa asawa mo? Nung time na alas 5 pinapasok mo ako. Pinagantay mo ako sa guardhouse. Lumabas muna sa kasi wala kang sigurado. May driver din po dito kasi po lahat ng padala ko, sabi niya kulang pa ng kulang. Tapos napapansin ko panay-alis niya po. Tapos sinasabi ko lagi, kaya may nagtanong po sa kasama niya, sabi niya, may nakapagsabi na pupunta daw po siya sa ibang lugar, tapos dala-dala po yung unan para daw pagka ano, makita niya na nasa bahay lang po. That's my own Facebook. That is abide by law. May allotment receipt din po ako na nagpa-file. No. That is abide by law. Hayaan mo yung korte mag-ano, hindi ikaw mismo. Ngayon, ma'am po, in even previous months na hindi siya. Even niya po, na-interview ko. Ibang-iba po sa sinasabi niya. I know the fact na you love me. Even my friends can tell hindi me na. That. Wala na yung sabi pagmamahal. Sabi ko, mahal ko rin naman siya. Wala na po. Sabi ko, sino bang parang nasa likod niya? Bakit siya ganyan? Ginawa ma'am, ko na po lahat. Nakikita niyo, very close-minded pagdating sa amin ng mga bata. Hinayaan ko ito siya. Ito lang po pinalit sa akin eh. No. Laki ng tiwala ko po dito. Lahat naman po, ibibigay ko sa kanya. Ang pinalit niya po, ito pa. Ibinungad niya sa akin. Lagi nagsisinungaling. Tagal ko pong tiniis yun. Kahit nasa bar ko po ako, lagi niya dinideny. Pero, tapos sasabi niya, I have a half million daddy. May video po ako, nagbibideo siya ng ganyan. Pinapakita niya yung pera. Ako po bahala sa'yo kahit nasa bakasyon ka. Pero ngayon po, wala po. Ngayon, inahabol po ako ng loan. Tag-21,000, saan ko po hanapin niyo? I understand the tapos fact being sa akin, a seaman kasi natatrabaho ako sa shipping company. Isipin mo kung saan tayo nagsimula. Balikan mo yon. Isipin mo lagi yung mga bata.
Kung ayaw mo na sa akin, tanggap ko na yon. Kung gusto mo mag-file, haharapin ko yon. Pero siyempre, may pang-counter din ako sa'yo. Isipin mo yun eh. Tayo dalawa maabala. Ang binibigyan mong justice, yung mama mo eh. Kasi gusto nilang maghiwalay tayo. Gusto ng pamilya mo yon. Ako wala akong habol kung anong meron ka dati pa. Basta yung mga na-invest natin, sana pumayag ka para sa mga bata. Naniligaw sa akin dati mga big time. Dinidate ako sa ganito ganyan. Ang nagustuhan ko sa kanya, very humble siya. Wala siya, hindi sa wala. Yun yung nagustuhan ko sa kanya. Alam niya sa sarili niya, ma'am, ako nagbabayad ng apartment lahat-lahat. Check hindi ka sarili. Ba dapat maging proud? Katanggap-tanggap ba yung pinapunta mo yung lalaki doon na may issue pa talaga dati? Di ba dapat? Humingi kasi ako ng help sa iyo. Kaso hindi ka tumulong. Matapos ang pag-uusap at paliwanagan at pagpupumilit din na maayos at maisalba ang kanilang relasyon, tanging si Disney Joy lang ang handang ayusin ang problema at itong si Mariel ay nananatiling sarado ang isipan at desidido na tuldukan o tapusin ang kanilang relasyon. Kaya nagdesisyon na rin ang barangay na hayaan na lang itong si Mariel na magsampa ng kaso laban sa kanyang asawa dahil ito naman ang kanyang kahilingan. Nangako itong si Mariel na susustentuan niya ang dalawa nilang anak at hindi niya tatakbuhan ang responsibilidad dito. Magandang araw po ulit, Kap. Ngayon po ay nagbabalik po kami dito dahil iyon nga, biglang nag-iba ang hip ng hangin at nag-iba rin ang desisyon nito ni Sir Mariel. So kanina po ay nabanggit niya sa akin na willing na siyang makipagkasundo po dito sa kanyang asawa. Ayun nga, kumbaga magkaroon lang na maayos na kasundo na wala ng pakialamanan at maayos sila maghihiwalay po sa harap po ng barangay. Ikaw, Sir Mariel, ay buo na ang desisyon mo na hindi ka na magpa-file ng kaso laban dito sa iyong asawa regarding the adultery. Basta ang akin lang po is wala na po kaming pakialaman sa isa't isa. Basta po ay focus po ko doon sa bata, magsusustento po. Kung ano pong gusto niyang gawin, magsama sila, sige, wala akong pakialam sa kanila. Forget ko na yun kung ano yung mga ano. Bahala na sila. Ikaw, Ma'am Sydney, anong masasabi mo sa decision? Parang it's an answered prayer na naayos. Like, yun yung prayer namin ng mga bata. Basta ang akin lang, kung magkaanuhan tayo, wala nang pakilangan. Hiwalay kung hiwalay tayo. Ano, may regalo ako. Ka. It's a peace offering. Actually, I read this, no? This book, The Purpose of Driven Life. If you're conscious ka, anong purpose mo dito sa mundo? Read this by Rick Warren and then Raising Godly Kids. Actually, nabasa ko na to. This one is yung parenting mo, paano ba nadalhin yung mga bata? Then this one naman para sa'yo. No, I know, alam niya po, mahilig ako magbasa din. Inaangkayat ko rin siya. Not to read also, na kung may problema siya, doon niya idadivert yung isipan niya, either sa music or sa book. Ikaw ba, ma'am, ay mahal mo pa itong si Sir? Ay, yes po, mahal ko po siya. Makikita niya po sa mata ko, mararamdaman niya po yan. Yung ibalin niya na lang po kay Rolly. No, wala na yung Rolly Saldivilla. No, yun totoo. I wanna know. Ibalin niya na lang po kay Rolly Saldivilla yung pagmamahal. Hindi, wala na. Para ako yung nanliligaw sa'yo. No. O paano kung siya lang maniligaw sa'yo? Hindi na ayaw. Wala na po. Wala na po talaga. Ayun, siyempre natutuwa ako, no? Dahil kahit papaano, although hindi man ganun totally nagkabalikan sila, pero naniniwala pa rin ako na darating din ang panahon na maghihilom din yan. Bata lang. Sa kanya, wala na po. So, paano niyo po? Ah. Sige. Wala kang feelings. Wala naman talaga. Na kahit na hindi na kayo, ay matuto tayong magpakamagulang sa mga bata. Tapos mabisita ni Mariel ang kanilang mga anak. Ni Disney Joy ay nagbago ang isip nito at nagpasya na lang na makipaghiwalay ng maayos at nangako na hindi na magsasampa ng kaso laban dito. Nagkasundo na lang sila na wala na mulang pakialamanan basta gaya ng pangako ni Mariel na full support siya sa mga bata sa abot ng kanyang makakaya. Maayos na nagwalay pansamantala ang mag-asawa. I know kasi talaga na mahal mo ako at mahal mo yung mga bata. No, I know that. Nararamdaman ko yon pero kung... Hindi kita mahal. O sige, mahal mo yung mga bata. Talagang salut ako doon na inisip mo yung mga bata at the end of the day. Good luck na lang sa mga, ano mo, mga sinasabi mo. Pero ako ayoko na. Plastic yung mga sinasabi niya. Pero sige lang, nandito na eh. Basta ako wala pa akong nararamdaman dito sa misis ko. Sama ka na.
Maraming salamat po, Sir Idol Rafi, sa inyong paggabay po sa amin, sa akin ngayon. Nagpapasalamat po ako sa lahat ng staff. Napagkasunduan na rin po namin, Sir Rafi Idol, sa Barangay 106 na magka-ano na po kami sa isa't isa, wala na pong pakailamanan. Yun po yung napagkasundo namin sa barangay po. Maraming salamat po sa lahat ng naitulong niyo po sa akin, Sir Idol Rafi. Thank you po. Kayo kung bakit hindi kayo nabibigyan ng notifications from Rafi Tulfo in Action YouTube channel, make sure po na pindutin niyo po yung bell button dyan sa gilid. Select niyo po yung all para lagi po kayong updated sa mga latest videos ng Rafi Tulfo in Action.